Narito ang ilang impormasyon tungkol sa social distancing. Sa community quarantine, nililimitahan ang paggalaw ng mga tao. Ganito rin ang sitwasyon sa sektor ng transportasyon, subalit patuloy ang biyahe ng cargo at delivery. Ipinagbabawal naman ang pagtitipon-tipon sa isang lugar. Suspendido rin ang klase at ibang aktibidad sa loob ng isang buwan. Ipinapatupad din ang flexible working hours sa mga ahensya ng gobyerno at hinihimok din ang mga pribadong kumpanya na gawin din ito. Sa panahong ito, hinihikayat ang lahat na panatilihin ang layong 1 metro o 1 dipa mula sa mga tao sa inyong paligid. Labanan ng virus, pigilan ang pagkalat, puksain ang COVID-19. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Ang nanay ko, doktor. Si tatay ay nagtatrabaho bilang pulis. Ang ina ko ay isang pharmacist. Akong amay, usa ka nurse. Maraming salamat po sa inyong lahat. Araw-araw nilang nilalagay ang kanilang buhay sa peligro. Sa ngalan ng serbisyo, hindi lang para sa mga mahal nila sa buhay, kundi para sa ating lahat. Kaya't sa ating mga Filipino frontliners, maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo. Atid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Transmitting live from our brand new studios at TV5 Media Center and Reliance Mandaluyong. By land, by sea, and on air. Mula sa pinakabaksyong newsroom sa buong bansa. 25,000 watts. Radyo 5, 92.3 News FM. Iwanan mo na ang lumang tunog ng AM. Gising na sa isang umagang kay handa. All ready na sa balita at kaalaman. Ano man ang laban. Kasama sina Orly Mercado at Cheryl Cosim. Early, all ready sa Radyo 5, 92.3 News FM at 1PH Signal Channel 1. Ganito ang umaga, ibang papalit sa iba. Basta't ikaw ang kapiling, sumasarap ang gising. Buong araw ay gaganda. Good morning sa inyong lahat. Good morning. Good morning. Bangon na. It's Thursday and it's the 18th day of June. Good morning, Cheryl. Good morning ka, Orly. Good morning, everyone. Kamusta po ang inyong pahinga at tulog? Sana'y kompleto at sana po'y masarap ang inyong gising. At mas papasarapin pa namin yan ni Ka Orly sa loob ng 1 oras na namang makabuluhang talakayan. Sa mga suki na po na atin, abay stretching. Mahalaga po yan. Pero sabi nga, kung medyo nagmumuni-muni pa ho kayong nakahiga, away, wag yung biglang tayo. Di ba masama yun, Ka Orly? Yung parang nalilito ka daw na biglang tayo. Dapat daw mga ilang minuto, muni-muni, siguro magdasal muna, magpasalamat for another day, silipin ang katabi, hindi naman silipin, lingunin ang katabi, ayan, hindi lang silip, lingunin, at pag si Mr. si Mrs. yan, o mga anak, sa'yo na para magising na. Hindi naman itulak, ano yun yung medyo ugain ng konti, or gisingin sa pamamagitan ng inyong mga halik. Why not, hindi ba? Well, nagkakabiruan po, pero sana nga po yung masarap ang inyong gising. Sa mga nakatutok na sa atin sa Radyo 5, 92.3 News FM, good morning po sa inyo. Sa mga nanonood sa isa pa nating tahanan sa 1PH, magandang araw po sa inyo. At sa mga nakatutok sa ating FB page at YouTube channel, hello po sa inyo mga kapatid. Huwebes na. Marami tayong pag-uusap. At hanapin natin dito mga konteksto, kausapin natin mga boses sa likod ng balita. Mapapanood nyo rin sila sa TV. Pero ang importante, makita natin kung ano ang environment ng mga issue, saan ba nagsimula at saan sinasabi maaaring papunta. Meron tayong katanungan para sa araw nito at meron din tayong mga update
nauukol sa COVID-19. Pero bago yung COVID-19 update natin, ang katanungan natin ay, tama ba sa tingin ninyo itong ginagawang investigasyon ng Ombudsman sa lahat ng mga opisyal o sa mga matataas na opisyal ng Department of Health kaugnay ng pagtugon nila sa COVID-19 pandemic? May mga nagtatanong dito, alam mo sa gitna ng gera, napakahirap, hindi naman ginagawa yung tinatawag mo yung general nasa gitna ng gera. Tapos magpaliwanag ka nga, baka ano ba ginagawa? Normally, you allow them the time. But at the same time, sa gobyerno, napaka-importante yung tinatawag na accountability, checks and balances, na kinakailangan meron sinusunod. Pag hindi sumusunod sa mga patakaran, yan ay ano. Pero kailan ba dapat yan? Ngayon ba dapat yan o later on pa? Kaya ang katanungan namin ay, is it timely? Ayun. Is it timely to do an investigation now? Yan. Hindi naman natin sinasabing huwag imbestigahan kung may nakikitang irregularidad, hindi ba, Orly? Pero yung sinasabi nyo nga, yung timing. Although ang sinasabi ng Ombudsman ay nag-iimbestiga na sila before the lockdown pa, before March 15. At ang sinasabi ni Ombudsman Samuel Martires ay gumawa na nga sila ng dalawang team para usisain ito pong mga ilang issues. Nandyan yung pagka-delay ng procurement ng PPEs at iba pang medical gears para sa healthcare workers. Nandyan yung umano'y lapses ng ahensya Orly na nagdulot daw sa pagkakasakit at pagkamatay ng ilang healthcare workers dahil sa COVID-19. Nandoon din yung kabagalan daw ng pagbibigay ng compensation para sa health workers natin at yung tila'y nakakalito raw at delayed na pag-uulat ng COVID-19 cases at deaths. Well, ang sinabi naman ng DOH on this ay willing naman silang sumunod dito sa direktiba ng Ombudsman. Pero siyempre, ang depensa po ng DOH ay sinasabi nila na sila'y transparent sa publiko at mula pa lamang sa umpisa. And yun nga, sabi ko, parang lumalabas din Orly, sa statement ni Ombudsman Martires na parang napikon na kasi pinag-ikot-ikot daw yung mga nag-iimbestiga, kung saan-saan itinuro. Kaya ito, talagang tinutukan yung mga issues. But the thing is, sabi mo nga, the timing, baka naman kaya hindi masyadong naasikaso or natutukan kasi itong pandemyang ito, hindi naman simpleng issue na kinakaharap ng ahensya. Siguro kahit sinong mamumuno, not to defend, to side with Secretary DUQUE, but the entire agency na siguro kahit sinong ahensya ang haharap sa ganitong problema, nakaka-overwhelm. At talagang malulunod ka sa dami ng kailangan mong tutukan na problema. Tsaka talaga parang gera mas mabigat na gera ito kung tutusin Yung gera ng mga sundalo na bumabaril, nakikita mo kalakaway mo napaplanuhan mo Ito ang kaaway natin, hindi natin makita. Tapos may mga political implications ito. Pag gumawa ka ng desisyon, it can be a public health decision, pero meron mga ramifications, meron mga impact yan sa ekonomiya, sa trabaho, sa lahat. Kaya hindi ganun kadali yan. Anyway, tingnan natin, mamaya kausapin natin, tingnan natin, tayo naman dito sabi ko nga sa naging karanasan ko sa buhay, it is better to be the heckler than the hecklee. yung heckler, madali yun naghahanap pala ng mga pagkakamali. Pero pag ikaw nandun, talagang nasa gitna ka ng boxing, ay nako, napakahirap. Anyway, kung ano man ang inyong opinion, iparating sa amin para isa yung papabuid namin maya-maya. Maaari niyo pong ipadala ang inyong opinion, komento sa ating question of the day kung timely nga itong ginagawang investigasyon po ng Ombudsman sa pamamagitan ng aming FB page na Radyo 592.3 News FM. Mamaya po'y mabasahin natin ang inyong mga opinion. Okay, sa health beat tayo. Alam ba rin na talagang hindi na bago ito, Hindi bago itong sinasabi na talagang napakahusay para sa puso natin, ang wasto ang pagkain natin sa puso at saka sa blood pressure.
At sinasabi, lahat ng mga pag-aaral yan, you can, as long as you double down fruits and vegetables, ang lakas at tsansa mo na mapababa ang BP mo o kaya makaiwas sa heart disease. Ngunit, mayroong bagong mga pag-aaral. After 20 years, mayroong mga pag-aaral, yung tinatawag na DASH, Dietary Approaches to Stop Hypertension. Sinasabi dito, after 20 years, binalikan nila yung kanilang mga data. Talaga sinuri nila lang mabuti. Alam mo lumalabas na yung pag in 8 weeks time, 2 buwan, mas mahaba pa yung ating quarantine kung tutusin. 2 months, you can see a lot of difference. Talagang napakalaki ng pagbabago ng blood pressure at naidudulot na pag-iwas sa sakit sa puso sa pamamagitan lamang ng ating pagkain. Sinasabi nga na ano ito, yung lagi natin sinasabi rito, the takeaway here is vegetables and fruits. Fruits and vegetables. Dagdagan yan, iwasan ng trans fat, etc. Pero tingnan natin kung ano ba yung mga tips na maibibigay nitong mga doktor na nag-aaral ng data nito ng 20 years nakatutok. Sinasabi dito, okay, number 1, breakfast. Of course, napag-usapan natin na napaka-importante ng breakfast. Pero sinasabi rito na ang breakfast, pwede natin na ayusin yan eh. Sinasabi rito, yung isa sa mga bagay-bagay na ano, kung hindi kayo mahilig minom ng gatas o kaya hindi meron kayo intolerance, lactose intolerance, sinasabi rito maaaring itong meron kayong magagawa. Isa sa mga magagawa ninyo ay you have take yogurt na hindi yung minatumisan, yung hindi flavored, yung regular na yogurt. Sanayan yan eh. Tapos basta walang added sugar, tapos napaka-importante na napakaraming mga prutas sa umaga. Yung local fruits natin. So, vegetables also are very important, pero normally sa umaga, may mga tao hindi mahilig sa salad. Pero yung talagang healthy niyan, sama fruits, vegetables. Tapos, lagi naman, always have a fruit and a vegetable for a snack. Sa aking experience, napakalaki ng bagay na meron kang saging na pag ginutom ka, sa halip na kumain ka ng fast food, etc., sa gitna, mga alas 10 ng umaga, o kaya mga alas 4 ng hapon, yung mga merienda, isasaging lang, o kaya prutas, chopped fruits, na nasa isang plastic container, yan ang kainin natin. Yan ay talagang napakabilis na pumawi ng ating kagutuman at maaaring very healthy pa. Sinasabi dito, sa totoo lang, doon sa mahilig sa tsokolate, kahit 2 o 3 squares lang ng very dark chocolate ay maigi. Kasi ang tsokolate, sinasabi dito, pag dark, hindi masyadong matamis, at saka yan ang healthy. Isang orange, isang dalanghita, maaaring magaling na snack yan. Tapos sinasabi dito, sneak in more vegetables into your main meals. Meron mga order naman kung nasa restaurant on the side. Pero yung gulay, na meron naman tayong mga available, lechugas, napakaraming kangkong, talbos ng kamote. Kahit na steam lang eh. Tapos huwag nyo lang masyado nalagyan ng maraming bagoong. Yan naman very, very healthy. So there are ways by which we can, and sinasabi dito, in only 2 months, 8 linggo lang, makikita na yung diferensya. Pero sinasabi dito, bago kayo tumigil ng inyong maintenance, huwag kayong titigil ng maintenance pag bumaba na ang inyong BP dahil sa dieting, kumonsulta kayo sa doktor ninyo. Ipaalam ninyo na ganitong ginagawa ninyo at itanong nyo kung mayroong mga pagbabago. Pero huwag tayong magdoktor-doktoran. If you're not a medical doctor, it will be dangerous by yourself. Yung pakiramdam mo lang, akala mo okay na, tumigil ka o baguhin mo yung maintenance medicine, maaaring yan
ay maging dahilan para tayo ay malagay sa balad ng alanganin. So stay safe, napaka-importante na nalalaman natin. And of course, okay, balik na naman tayo sa exercise. Ang exercise naman, hindi naman kinakailangan para ka naghahanda para sa Olympics. Paglalakad, pagtakbo, anything aerobic. Lalo na ngayon, nakakulong tayo sa mga bahay natin. O pwede rin mag-exercise sa bahay. Pero sa labas, importante rin na kahit na tayo tumatakbo, magsuot ng ating mga mask dahil talagang napaka-importante na pag meron naman mga bumabay ng umuubo, less sa outdoor, pero pag indoor, mas delikado. Okay, ang oras natin, 13 minuto makalipas ang ikanan ng umaga, Philippine Standard Time. Wala pang pagsubok na dumating sa iyo na hindi nararanasan ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipapahintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang mapagtagumpayan iyon. Unang liham sa mga taga-Korinto, Kabanata 10, Talata 13. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Sa patuloy na pagkalat ng COVID-19, narito ang ilang impormasyon tungkol sa social distancing. Sa community quarantine, nililimitahan ang paggalaw ng mga tao. Ganito rin ang sitwasyon sa sektor ng transportasyon, subalit patuloy ang biyahe ng cargo at delivery. Ipinagbabawal naman ang pagtitipon-tipon sa isang lugar. Suspendido rin ang klase at ibang aktibidad sa loob ng isang buwan. Ipinapatupad din ang flexible working hours sa mga ahensya ng gobyerno at hinihimok din ang mga pribadong kumpanya na gawin din ito. Sa panahong ito, hinihikayat ang lahat na panatilihin ang layong 1 metro o 1 dipa mula sa mga tao sa inyong paligid. Labanan ang virus, pigilan ang pagkalat, puksain ang COVID-19. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Orly Mercado, Cheryl Cosim. Early, already with Cheryl and Orly sa Radyo 5 at 1PH sa Signal Channel 1. All eyes, all ready. It's all ready. Magandang umaga, kayo po ay nakikinig sa Radyo 5 92.3 News FM at nanonood sa 1PH Signal Channel 1. Ako po si Cheryl Cosim. Ngayon po yung araw ng Huwebes, 18 araw ng Hunyo. Ito po si Orly Mercado. Narito ang ulo ng mga balita. Kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Higit 27,000 na. Health Secretary Francisco Duque III at iba pa mga opisyal ng Department of Health iniimbestigahan ng Office of the Ombudsman. Ilang opisina ng Department of Justice naka-lockdown matapos magpositibo sa COVID-19 ang 5 empleyado. 3 barangay ng Maynila isinasailalim sa Enhanced Community Quarantine. Paggamit ng dexamethasone laban sa COVID-19, hindi pa inirekomenda ng DOH. Face-to-face empleyado ng Bureau of Fire Protection Region No. 6 nananatili sa isla ng Boracay positibo sa COVID-19. SSS tumatanggap na ng aplikasyon para sa calamity loan, pagbabayad ng kontribusyon pinalawig hanggang Hunyo at 30. Face-to-face classes sa mga lugar na low risk sa COVID-19 infection at may mga limitadong digital capacity iminungkay ng mambabatas. Oras natin mga kapatid, 6:17, narito ang detalye ng ating headlines. Higit 27,000 na po ang bilang ng tinamaan ng COVID-19 sa Pilipinas. Ayon sa Department of Health, umakyat na sa 27,238 ang confirmed cases ng nakahawang sakit sa bansa. Nadagdagan ng 5 ang mga nasawi kung kaya umabot na sa 1,108 ang COVID-19 related death sa bansa.
268 naman ang mga bagong gumaling sa pandemya sa bansa. Dahil dito umakyat na sa 6,820 ang total recoveries. Samantala, sumampa na sa 6,074 ang mga kumpirmadong positibo sa COVID-19 na Filipino abroad. Nasa 2,842 na ang nakarecover habang 466 ang bilang ng Pinoy abroad na pumanaw dahil sa COVID-19. Iniimbestigahan ng Ombudsman si Health Secretary Francisco Duque III at iba pang mga opisyal at empleyado ng Department of Health dahil sa di umano irregularidad sa pagresponde sa kinaharap ng COVID-19 pandemic. Partikular na sinisilip ng Ombudsman ang pagbili ng Department of Health ng 100,000 test kits at ang naging sistema sa paggamit ito. Pinasisiyasat din ni Ombudsman Samuel Martinez ang hindi kaagad ang pagbibigay ng nararapat na benepisyo at financial assistance sa mga nasawi at nagkaroon ng COVID-19 ng mga workers, health workers. Bukod dito, iniimbestigahan din ang kalituhan at delay sa pag-uulat ng mga nasawi at kumpirmadong kaso ng COVID-19. Samantala, inihayag naman ang Department of Health ang desisyon ng Ombudsman na magsagawa ng investigasyon. Sa inilabas na pahayag, siniguro ng Department of Health na tutugon sila sa lahat ng direktiba ng Ombudsman. Sumasailalim sa lockdown ang ilang opisina ng Department of Justice sa Padre Faura sa Maynila matapos magpositibo sa COVID-19 ang 5 empleyado ng kagawaran. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara, ipinag-utos niya ang pagpapatupad ng lockdown sa bagong NPS building at annex building malapit sa Court of Appeals dahil sa posibleng exposure sa mga empleyado na tinamaan ng virus. Epektibo ang lockdown simula ngayong araw hanggang sa June 28. Magsasagawa ng disinfection at contact tracing sa kasagsagan ng lockdown. Magbabalik naman ang on-site work sa June 29 habang tuloy pa rin ang pagtatrabaho ng mga empleyado sa bahay. Magpapatupad ng enhanced community quarantine sa 3 barangay sa lungsod ng Maynila. Ipinagutos ng Mayor Isko Moreno ang pagpapatupad ng 2 araw na ECQ sa Barangay 60 Zone Number 5, Barangay 163 Zone 14, Barangay 844 Zone 92. Magsisimula ang ECQ alas 12 ng madaling araw ng June 19 hanggang alas 11:59 ng gabi, June 20. Magsasagawa ng disease surveillance, verification at testing sa 3 naturang barangay habang sila ay naka-lockdown. Hindi pa inirerekomenda ng Department of Health ang paggamit ng low-dose ng steroid treatment na dexamethasone laban sa COVID-19. Ito ay matapos ipagmalaki ng British experts ang major breakthrough kaugnay sa nila'y posibleng kauna-unahang gamot laban sa COVID-19. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, hindi pa peer-reviewed ng mga ka-level nilang experts ang naturang gamot para masabing katanggap-tanggap ang pag-aaral ng British experts kaya't hindi ito uubrang maging magic pill. Binigyan din ni Vergeire na epektibo lamang sa severe at critical cases ang low-dose steroid na gumagana sa mga kailangan ng oxygen at sa mga naka-ventilator. Anya, supporting treatment lamang ang low-dose dexamethasone dahil wala pang gamot sa COVID-19. Subalit kapag nakumpleto na ang proseso ay may tuturing na itong breakthrough sa siyensya at medisina. Nagpositibo sa COVID-19 ang babaeng staff ng Bureau of Fire Protection Region Number 6 na nanatili sa isla ng Boracay. Kinumpirmahan ni Malay Aklan Acting Mayor Frolly Bar Bautista na ang babaeng pasyente ay nasa Boracay mula 12 hanggang 14 ng Hunyo. Ito ay para sa isang komperensya. Nagsasagawa na ng contact tracing para ma-isolate o mahiwalay ang mga nagkaroon ng close contacts sa naturang pasyente. Nitong Martes lamang, muling binuksan ang Boracay
para sa mga turista sa Western Visayas, kaya't ikinalulungkot nila ang pagkakaroon ng kumpirmadong kaso ng COVID-19. Tumatanggap na ang Social Security System ng aplikasyon para sa calamity loan sa mga pribadong manggagawa. Posibleng umabot ng hanggang 20,000 kada miyembro ang maaaring i-loan ng miyembro na nakahulog na ng 36 na buwan, kung saan ang huling 6 na buwan ay updated. Maaaring mag-apply online para sa calamity loan gamit ang account sa my.sss. Ipoproseso ang pautang sa loob ng 5 araw at maaaring makuha sa pamamagitan ng card o checking i-deliver ng Philippine Postal Corporation. Ipinaliwanag din ng SSS ang deadline sa pagbayad ng mga kontribusyon hanggang June 30. Pinayuhan ng SSS ang mga senior citizen na kukuha ng kanilang pensyon na mag-apply na lang online. Minumukay ni Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez sa Department of Education na payagan ang face-to-face classes sa mga lugar na mayroong low-risk COVID-19 infection at mayroong limitadong digital capacity. Nilinaw ni Congressman Alvarez na suportado niya ang alternatibong paraan na ipinapanukala ng DepEd. Ito ay para maituloy ang klase sa pamamagitan ng tinatawag na blended learning. Pero hindi lahat ng mga lugar ay kayang gawin sa ambagay nito. Sa Metro Manila at mga highly urbanized area, maaaring gawin pero sa iba pang mga bahagi ng bansa ay maaaring mahirapan. Hindi rin anya lahat ay merong access sa internet at merong kakayang bumili ng mga gadgets. Bukod dito, maging ang mga guro ay hindi rin anya handa sa naturang bagong sistema na ikinakasa ng Department of Education. At yan ang kabuuan ng ating mga balita sa umagang ito. Samantala, Barangay Chairman sa Quiapo, Maynila, pinagbabaril. Justin Punsalang is all ready. Justin. Magandang umaga sa inyo, Ka-Orly at Cheryl. Okay, morning. Dito mismo Ka-Orly at Cheryl, sa pinatatayuan ko, pinagbabaril hanggang sa mapatay ang isang barangay chairman dito sa Quiapo, Maynila. Ayon sa pulisya, kasama ang 3 mga barangay kagawad nagbabantay sa barangay outpost. Ang biktimang si Abubakar Sharif, siya ay barangay chairman ng 384 kagabi at nang biglang may dumating ng mga armadong kalalakihan. Pinadapa raw ang mga ito bago pinagbabaril sa iba't ibang bahagi ng katawan si Sharif bago tumakas. Sinubukan pa isugod sa ospital ang biktima pero dahil sa dami ng tama ng bala sa kanyang katawan at ulo, ay idineklara siyang dead on arrival. Sugat na naman ang barangay kagawad na si Malik Abdullah na natamaan ng bala sa kanyang paa. Ayon kay Santa Cruz Police Station Commander Police Lieutenant Colonel Reynaldo Magdaluyo, patuloy ang kanilang investigasyon sa krimen. Posibleng may kinalaman daw sa negosyo o politika ang pagmamaslang kay Sharif. Sa Orit Cheryl, backgrounder lang, June 2012, nang pagbabarilin din sa loob ng sariling bahay, yung ama naman ito ni Sharif na si Zainal, na dati na rin naging barangay chairman dito sa lugar. Sa Orit Cheryl. So nakikita nating anggulo ay politika. Yes, Cheryl, posible yun. Dalawang angle kasi may negosyo din, businessman din dito sa lugar ang pamilya Sharif, kaya bukod sa politika, posibleng may ginalaman din yung kanilang negosyo, away sa negosyo dito sa kanilang lugar. So, Orly Cheryl. Maraming Thank salamat. you very much, Justin. Si Justin Punsalang. Okay, ang ating katanungan para sa ito, tama ba na sa tingin ninyo, yung ginagawang investigasyon ng Ombudsman sa matataas sa opisyal ng Department of Health, kaugnay na naging pagtugon nito sa COVID-19 pandemic? Parating sa amin. At mamaya ay isa sa yung papawid namin yan. Oras natin 27 after 6 in the morning, Philippine Standard Time. Because your health means everything. Drink organic as a year.
formula. Ang Organic Acai Berry Premium Blend ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline, Pacheck po ng inyong ID. Hingang malalim po. Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha? Check po tayo ng temperature. kayo ang aming mga bayani. Maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo. Atid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Orly Mercado at Cheryl Cosim. Early already sa Radyo 5, 92.3 News FM at 1PH Signal Channel 1. Ganito ang umaga, di magpapalit sa iba. Basta't ikaw ang kapiling, sumasarap ang gising, buong araw ay gaganda. Oras natin mga kapatid, 6:29, kami po ay nagbabalik dito sa programang Early Already. Dahil po sa kakulangan sa pampublikong transportasyon sa panahon ngayon, isinusulong ng maraming grupo na madaliin sana ang paglalagay ng bike lane sa EDSA at sa iba pang pangunahing lugar sa Metro Manila para sa seguridad ng mga gumagamit ng bisikleta. Kasama po natin ngayong umaga isang cycling advocate, Attorney Gregorio Larazabal. Good morning sa iyo, Attorney Goyo. Morning, Cheryl. Morning ka, Orly. Salamat sa imbita sa akin. Opo, ito po. Okay. Sige po, Ka-Orly, go ahead. Dahil talaga interested dito. Biglang dumadami na naman ang mga nagbibisikleta eh. We have been, and you've been an advocate of, you're a health buff so sa English at saka mga cyclist or advocate for cycling. Ito ay out of need, ano? Pero our roads safe and ready to accept more bikers. Hindi motorsiklo kundi itong mga gumagamit ng manual ng mga bisikleta. I think there are some roads that are not safe, but the point is, if we think it's not safe, we should make it safe for them. We don't, kasi at this point in time, tama ka, Orly. Maraming bisikleta because of the need for it. It's not that they have a choice. Many don't have a choice. Kasi naman maglakad, di ba? There's practically no public transportation now. So paano sila magtatrabaho? Kung hindi sila magtrabaho, wala silang kain, di ba? So cycling is an alternative, additional mode of transportation. It's not meant, hindi po intention niya na palitan yung bus, palitan yung jeepney. Dagdagan, that's an additional lang para yung mga commuters may choice. Yung sinasabi nyo kasi, Ka-Orly, yung tanong nyo is, are the roads safe? There are some roads talaga, hindi talaga safe. The point is, how to make it safe for the cyclist, not only on EDSA and major roads, but more so in the secondary roads. Kasi ako as a rule, I use secondary roads kasi it's safer. Pero marami doon, nagbike sa EDSA kasi mas malapit, di ba? I talk with some people in MMDA and some officials. Sabi naman nila, there's a plan talaga for bicycle lanes. But una is painting the road. Second is parang elevated na yung bike lane is ka-level ng pedestrian sidewalk. O ka-level na. So, mas maganda yun na para talaga sa bike lane. It's gonna be safer. Oo. Ito sorry. May mga ibang, even the secondary roads na makikita natin may bike lane, di ba? May pintura talaga. Pero may kotse na park. So, yung mga bisikleta, totoo! Yung marami doon na magpa-park, manong 5 minutes lang ako pagkatapos papasok yung tao, di ba? Pero yung 5 minutes magiging 1 oras. So yung mga, within that 1 hour, yung mga bisikleta na dapat dumaan sa bike lane na even secondary roads have to swerve to the left. So that's dangerous. So it's gonna take time. Hindi porket gagawa tayo ng bike lane,
nandyan na yan. It will change things. It won't. That will take months or years to educate the people. Mhm, mhm. Ang sinasabi po ng si dating MMDA chairman Bayani Fernando, ngayon ay congressman, ang sinasabi niya wag na gamitin 'tong mga major roads natin. Yung mga inner roads na lamang. Yun ang yung mga local government ay tutukan na magkaroon talaga ng bike lanes para hindi na gamitin ng EDSA dahil sayang lang daw yung gagastusin na pondo and it's not gonna be safer nga po. Pero ang MMDA naman, Attorney Goyo, sinisimulan na, di ba? Sinisimulan na po ito ng MMDA at EDSA muna ang kanilang uunahin. Although aminado sila na hindi magiging pantay-pantay yung lapad na maibibigay nilang bike lane. May 1.22 meters hanggang 2 meters yata ang lapad nito. So, go ahead. Apo. Sorry to interrupt. Yung sinasabi ni Congressman Fernando, I respect his opinion, pero I think at this time, we can't use the same old methods used before to solve our problems now. Kasi sabi ng lahat, new normal na tayo. Kung new normal na tayo, we should use ideas or think of ideas out of the box. No, we shouldn't use the same tested ideas before. We should try new ideas now. Yung sinasabi na secondary roads within the municipality or city, okay po yan. That's a good idea. Pero there has to be a comprehensive plan around that will link all those municipalities and cities around Metro Manila po. So there's one big plan na okay, may bike lane sa Quezon City, may bike lane sa Makati. Pero kung yung siklista sa Quezon City magtrabaho sa Makati, anong gagawin niya, di ba? Hindi mo pwede ikot siya all over, di ba? So, there are some portions talaga, admittedly, you have to pass through along major roads. Pero, how do you do this? It's not only safe for the cyclist, but also the motorist. Yes. Alam niyo naman po, maraming siklista magreklamo na, uy, hindi kami nirespeto ng motorista. Pero, may corresponding responsibility rin sa cyclist to follow rules and regulations. Una, dapat mag-helmet sila. Second, they should follow the rules and regulations, traffic rules. Yung iba, makita mo mapansin nyo, yung iba, mag-stoplight, diretso yan, yung siklista. Mali po yan. They have to follow all rules and regulations. Bawal po yung counterflow. Yung iba, di ba, papunta ka doon, may kita kang siklista na pabiktad. That's scary kasi that cyclist is not a danger to himself but also a danger to the other motorists. So we have to understand, tayong lahat po, we have a responsibility to make roads safer for everyone. So it will take a lot of it. I'm telling you, sa tingin ko, unfortunately, may mga maaksidente talaga because marami hindi sanay. Marami siklista hindi sanay, marami motorista hindi sanay. It will take months or years to make this doable. But, ang problema lang, if we don't do anything now, 2 years or 3 years from now, nandun pa rin yung problema. Di ba? So I'd rather we take baby steps now, after 1 or 2 years, or even after months, may changes na ng konti. Again, I don't espouse really riding along EDSA the whole way. Pero, there are some portions talaga, kailangan dyan. Kailan dumaan si EDSA? Opo, yung sinasabi po ng MMDA na sabi nyo nga, i-elevate nila, kaya lang aminado sila na limited yung pondo, lalagyan muna daw ng barriers, sir. So yun, that will do for now. And then EDSA muna nga yung kanila daw tututukan. Ano pa ba, saan pa ba tayo, I think Commonwealth, yan, kailangan din talagang malagyan ng maayos at klarong area ang mga siklista natin, malagyan ng bike lanes. Okay po. And that one is not only protection for the cyclist but also motorist. Kasi nakita natin po, may ibang siklista rin, medyo pasaway ng konti. Instead of staying on the left lane, they go to the right, di ba? They go to the middle of the road. So mali po yan. Dapat yung siklista will go to the rightmost of the outer para safe po yan kasi the outer is the slowest.
Yung iba, they go all the way to the left, di ba? Makita mo, even I was driving along EDSA, may siklista talaga na left siya, mali ka, dapat right ka kasi mabagal ka and you're a danger. So, yung bike lanes po is not only protection for the cyclist but also for the motorist. Para at least alam nila, dito ka talaga. Yes. Panghuli na lamang po, Attorney Goyo, siguro sa bilang isang advocate po ng cycling, hindi ako sanay magbisikleta. Ito yung isa sa mga sisisihan ko, hindi ko natutunan. Ngayon kasi makikita mo parang, magkakaroon na nga ng bike lanes ba? May area na at maliban sa pwede itong gawing pampasok nga sa trabaho, pero it's a good exercise. Pero sabi nyo nga, maraming sanay magbisikleta, pero yung kaakibat nito na responsibilidad at yung pagprotekta sa sarili nila ay minsan hindi na nila naaalala. Minsan iniisip nila, basta sanay magbisikleta, sige, labas na sa kalsada at magbibisikleta ako. Paalala po sa mga kapwa nyo siklista. Marami po nagbibisikleta ngayon. Pero marami po sa kanila hindi alam yung mga bagay na dapat matutunan nila. For example, they should wear a helmet, they should wear protective gear. Second, dapat alam nyo paano gamitin yung gear sa bisikleta. Pag-shift sa gear sa right, pag-shift sa gear sa likod. Alam nyo paano pag-brake. Alam nyo. Nawala, sir. Ayan, nako. Sir, nawala yung iyong audio. Ayan. Tingnan natin. Ayan. There. Sorry. Okay. There. Okay. So, dapat alam natin yung condition natin na kung wala tayong doctor's approval or clearance, huwag kang magbisikleta. You check muna with the doctor, tanungin mo ng doctor kung kaya niyo magbisikleta 5 to 10 kilometers to work. At saka, most important po, one of the most important is, check natin kung may facilities ba yung office natin to allow us to bike to work. Tama po, may bike lanes tayo. Pero pagdating sa office, kung wala tayong showers, wala tayong safe bike parking, wala tayong lockers, hindi naman pwede magtrabaho tayo the whole day na pawis tayo, dumi tayo. So, kailangan pagdating nyo sa office, the office should have infrastructure and facilities to allow us to change, to shower, para pasok mo, pagtrabaho nyo, fresh na fresh ka. So, the bike infrastructure is public and private infrastructure to make it more feasible po. Marami pong salamat for joining us, Attorney Goyo, at magandang umaga po sa inyo. Thank you. Thank you, Cheryl. Thank you, Ka-Orly. Okay. Sa pagpapatuloy ng ating programa, may katanungan para sa araw na ito ano ba ang opinion ninyo dito sa inilunsad o ginagawang investigasyon ng Ombudsman sa Department of Health? Nasa linya natin, walang iba kundi si Undersecretary Rosette Vergere ng Department of Health. Undersecretary Rosette, good morning. Good morning. Morning po, Sir Orly. Good morning, Cheryl. Okay, anong reaction ng Department of Health dito sa isinasagawang investigasyon sa trabaho ninyo during this critical times na meron tayong pandemic? Yes, sir. Kami naman po sa Department of Health ay bukas ang aming tanggapan ukol sa mga ganitong investigasyon. We had been very transparent from the start. Amin pong inilalahad lahat ng aming datos at kung ano po yung mga kailangan pa na impormasyon para malaman ng general public. So kung meron po tayo mga ganitong investigasyon, kami po naman ay open sa mga ganitong mga paraan ng gobyerno. Yusek, ito daw pong investigasyon na isinasagawa po ng Ombudsman. Nagsimula pa before the lockdown, March 15. Isa din sa pinupunto ni Ombudsman na Martires, pinagpaikot-ikot daw po at kung saan-saan pinagtuturo yung nag-iimbestiga. So, walang masyadong na-achieve ang Ombudsman. Ito po yung isa sa mga dahilan kung bakit na-upset at mas lalo niyang pinatutukan yung investigasyon po sa DOH. Atin pong pinapatignan kung ano talaga yung mga nangyari ukol dito, kung saan sila nakipag-coordinate at kung ano mga opisina
yung mga nadaanan ng mga tao ng ombudsman when apparently they went to us and they were binigyan sila ng ganyang trato. Kung sakaling malaman namin, we will give information and of course, we will explain why. So sa ngayon, tinitignan muna natin, Cheryl, kung ano talaga ang nangyari dyan. Kasi ideally, Yusek Rosette. di ba, ideally, ka-Orly and Yusek, kung kunwari ikaw ay magsasagawa ng investigasyon, ipaalam mo rin sa pinaka-head ng ahensya para rin siguro mabigyan ng direktiba na, okay, you have our full cooperation, sasabihan niya yung the entire agency to cooperate. Ito po ba nung nagsimula yung investigasyon ng Ombudsman, napagbigay alam din po sa opisina ito ni Secretary Duque? Sa aming pagkakaalam, hindi pa namin nakukuha yung mga detalye nga, Cheryl, no, kung saan nag-umpisa ito at saka kung anong mga opisina ang pinagpuntahan nito. Amin pa lang tinitignan, itong sinasabing nag-umpisa na sila noong March pa lang. Ka-Orly, sige po. Meron tayong mga batas na ukol sa informasyon na kinakailangan available. Meron din tayong mga requirements under the Anti-Graft Corrupt Practices Act at iba pang mga batas. May mga checks and balances tayo. Ngunit meron naman mga exceptions, lalong-lalo na kung merong mabigat na emergency. Considering that this is a global pandemic and you have a death toll that is rising, anong tingin ba ninyo sa timing nitong investigasyon na ito? Ito ba'y makakaabala sa trabaho po ng Department of Health? Unang-una po, sir, kung titignan natin yan, sa aking opinion, ito po talaga ay magkakaroon ng epekto doon sa mga ginagawa natin ngayon dahil sa investigasyon na ito. Ngunit katulad nga ng sabi natin, kung sila ay magdidesisyon talaga na gawin ang investigasyon na yan, bukas po ang tanggapan at kami ay makikipag-cooperate. Although yun nga sinasabi natin na syempre, it's another task for us to do aside from all these things that we are doing currently for the pandemic. Yung timing. Nabanggit ko nga na normally pag merong gera, hindi mo pinapatawag hanggang hindi talaga importante. Yung general mo na nasa gera, patatawag mo para mag-explain ng mga taktika niya. Ang importante, we get things done. And then later on, we'll hold accountable all of those who made a decision. Meron ba kayong masasabi tungkol dito sa issue na sinasabing kinakailangan merong accountability? Kayo ba ay handa to be accountable for all of your actions? Yes, sir. The DOH has always been transparent, as I've said, from the start. Unang-una pa lang nang ginawa natin sa ating pandemyang ito, tayo po ay naging transparent and the DOH is accountable. Hindi ho namin aatrasan yan. Ginagawa ho namin lahat. Wala ho kaming nakikita na meron kaming naging mali doon sa mga steps na ginawa natin. Or although alam namin maraming kakulangan, but we have tried all our best para gawin po ito lahat. So ito pong lahat ay alam ng public because every day we give them information, inilalahad ho natin sa lahat ng platforms natin. Kung sakasakali nagkakaroon ng mga kakulangan, ito po naman ay pinagbibigay alam sa public at humihingi tayo ng tulong sa national government and even with our private sector. So yes, DOH will be accountable kung ano man ho yung sinasabi nila basta ayon sa aming mandato. Yusek, on another issue, kamusta lang din po kami ni Ka-Orly, Kamusta na po ang ating bansa, itong ating laban sa pandemya? Yes, Cheryl, sa ngayon, meron tayong total of 27,238 cases and nakikita natin na everyday ang recoveries naman natin ay tumataas, bumababa naman yung mga pagkakamatay. Meron lang tayo mga konting shortfalls dito sa pagre-report ng fresh and late cases na alam natin na yung mga naire-report natin, yung iba dyan ay talagang hindi siya ayon dun sa dates na sinasabi natin. Ngunit nakikipagtulungan na tayo ngayon sa ating mga private sector para maibsan itong nagiging bottlenecks natin sa pagre-report. So hopefully in the coming days, we will be giving a real-time data to our general public.
Nasa dyaryo ngayon yung bagong steroid. Hindi naman bago, kundi dati nang ginagamit na steroid. Ano po ba ang inyong comment tungkol dito sa sinasabi maaaring ito ay gamot sa mga merong COVID-19? Yes, sir. Yan nga ho yung nire-remind namin. No? Nagpalabas ho kami kahapon ng advisory kasi gusto namin maliwanagan ng ating mga kababayan. Ito pong study ng dexamethasone, it's a steroid po. Itong dexamethasone ginagamit sa mga ibang sakit. Nakita po sa ibang bansa na parang nagkaroon siya ng good effects sa mga taong severe and critically ill na gumagamit ng mechanical ventilators o yung mga gumagamit ng oxygen. Pero hindi po sinabi nitong study na ito na maaari natin itong gamitin doon sa mga mild or doon sa mga asymptomatic at dapat ginagamit din ito sa ospital. Gusto lang natin linawin, wala pa ring naiimbento or wala pa ring sapat na ebidensya para makapagsabi na meron na talagang gamot para maggamot sa COVID-19 o di kaya ay bakuna. So ito pong dexamethasone ginagamit for supportive treatment at hindi po siya ginagamit para masabi natin na gagamutin niya ang COVID-19 o di kaya ay mape-prevent niya ang COVID-19. So kailangan po ang ating mga kababayan ay maging informed kasi pag ininom niyo po ito nang walang indikasyon galing sa doktor, baka po magkaroon kayo ng adverse effects. Maraming salamat, Undersecretary Rosette Vergere ng Department of Health. Thank you very much. Oras natin 49 minutes after 6 in the morning, Philippine Standard Time. Ganito ang umaga, di magpapalit sa iba. Basta't ikaw ang kapiling, sumasarap ang gising. Salamat po sa lahat ng pagsasakripisyo at pagiging haligi ng tahanan. Ang inyong katatagan, ang aming inspirasyon para gawing maayos ang aming buhay. Dakila ang inyong pag-ibig at kami ay lubos na nagpapasalamat sa lahat ng mga tatay. Salamat sa pagtuturo sa amin kung paano harapin ang buhay ng buong tatang. Happy Father's Day po mula sa amin, Sarah Geronimo At Daddy Delphin at ng MX3. Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng 14 na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Early Already with Cheryl and Orly sa Radyo 5 at 1PH sa Signal Channel 1. Ganito ang umaga, di magpapalit sa iba. Oras natin, 9 na minuto bago mag-alas 7 ng umaga. Nabalot ng pangamba ang pagbubukas ng isla sa Boracay matapos makumpirmang nagpositibo sa COVID-19 ang isang tauhan ng BFP. June 12 to 15 na natili sa Boracay ang BFP personnel para dumalo sa isang pagpupulong. Para sa iba pang detalye, magkakasama natin ang chairperson ng Sangguniang Bayan Committee on Tourism at konsehal ng Malay Aklan, Nenet Graf. Good morning po sa inyo, Councilor Graf. Good morning sa inyo, Cheryl and Sir Orly. Good morning sa lahat ng nanonood at good morning sa lahat ng mga taga-Boracay. Okay. Okay, nagkaroon na tayo. Maganda yung balita na nagbukas muli ang Boracay. Pero nalusutan ba kayo nito? Paano nagkaroon ng isang merong pasyente positibo na hindi nalaman kagad? Yun kasi parang ang pagkasabi ng aming interagency sa Malay po ay ang pagka-register niya sa Katiklan ay galing lang siya ng Kalibo. And at that time, pagka taga-Kalibo ka lang, open, di ba, Aklan, within province pa lang kami until naging Western Visayas. So, during that time, hindi naman, pag nilagay mo, talaga nag-overnight sila sa Kalibo. So, nung tinanong, di ba, meron kang health form. Form na pinifill up pagpasok mo ng Katiklan, ang nilagay niya, she came from Kalibo. So, tapos, siyempre, no, uniformed person. So, being uniform, yung apor niya,
nakaano yun. Apor sila, di ba? Yung mga pwedeng BFP. labas ng, I mean, apor is yung out of residence or yung mga ano ba, pwedeng lumabas. Aha, oo, pwede Yung po. umikot-ikot sa buong Pilipinas, Yes, yung Pilipinas. ganon. Yes. Yun ang kanilang siguro, ang kanilang kayo yung instruction ng Interagency National, diba? Tsaka province sa EO na ganon. Pagka mga ganon na tao, parang hindi na masyadong in-inspect or in-interview. Yes, so ano na ngayon ang sitwasyon? Ngayon at merong taong positibo, what has been done? Ano bang ginagawa ninyo? Na-control na ba yan? Nag-tracing na ba kayo? Opo, kahapon natapos na yung tracing namin sa Boracay. Yung mga nakasakay sa bangka, kasama niya, ay na-identify na lahat and pinuntahan na ng BERT for home quarantine kung saan man sila nandun. Tapos, hopefully by Friday, by tomorrow, magawa na yung kanilang swab, pag-swab sa kanila, gagawin na bukas. Yung mga nakasakay sa bangka nung babae. Oh, alright. Ilan po ang tinitignan natin dito nung nag-contact tracing po tayo? Maliit lang yung bangkang sinakyan eh. In fact, one of my staff was in that boat. Was together with that lady. So, nagulat kami kahapon, tumawag yung BERT, yung barangay, na isa doon sa nakasakay staff namin sa resort. So, immediately, since nandun na sa resort, inano namin sa isang room, pinuntahan na siya ng BERT para titignan, may naka-assign na sa kanyang tao para tignan siya, check upin siya morning and afternoon. So anong epekto nito sa pagbubukas ng ano? Sasaran ba uli ang Boracay? What's the status? Wala pa naman hong ganun na pronouncement. Wala pang ganun na lumalabas. Although may mga rumors. But sabi namin, wala pa namang announcement. So, huwag muna kayong mag-react. Pero yung island, yung mga tao dito sa municipality namin sa Malay, ay galit na galit ho sa nangyari. Dahil hindi naman dapat sana ganun yung naging situation kung itong taga-BFP ay naging responsableng tao na alam niya nasa quarantine, bakit ka lalabas? Alam mo naman palang quarantine ka hindi ka pa tapos. Hindi pa lumalabas yung kanyang resulta, pero lumabas na siya. So wait, Counselor, ano po, ang ibig niyo pong sabihin kasi that person stayed there ng June 12 to 15. Ano po? Dumating siya ng afternoon ng 12. Ang reason nila ay dumating yung ating tatlong secretaries June 11. Okay. Opo, si Secretary Simatu, si Secretary Berna Puyat, at saka Secretary Anyo. Siyempre, Secretary Anyo is DILG, under yan sila ng DILG. So, parang nagamit nila yung sitwasyon, nandito yung tatlong secretaries to, junket. I don't know kung junket ang tawag natin, but definitely. I mean, like, clearly, junket yun eh. Wala naman silang business dito, bakit kailangan nilang pumunta? Wala namang meeting na sinasabi. First of all, I don't know sa group nila, but from what I know, kasi ang meeting lang ng aming secretary ay yung governor, yung mayor, yung dalawang association ng mga hotels dito sa isla, and yung mga two other people siguro. Pero it's a very small group dun sa Paradise Garden nila ginawa. At wala namang kasaling ibang tao dun eh. So, dumating, pero before, alam namin may mga dumating na, yung sunod-sunod na mga grupo-grupo, may mga Air Force pang dumating. In fact, they were supposed, somebody called the resort kung pwede mag-stay sa amin, mag-book doon. Hindi naman kami, dahil may dati naman talaga kaming guest hanggang ngayon 3 in a resort na before lockdown, andun na mga Russian, tsaka hindi kami tumanggap, hindi tumanggap yung daughter ko sa managing the resort. Sabi niya, ayoko kasi taga Manila yan. May mga ganun po, Air Force yun, pero hindi namin tinanggap. So, ibig sabihin, hindi lang BFP yung dumating, may mga ibang uniform men pa.
Sige po. Thank you very much. Maraming salamat sa iyo, Nanette Graf. Okay, Thank you very much for pagpapaliwanag. Opo, hingi na lang po kami muli ng update sa inyo, Counselor. Salamat po. Thank you. Salamat po for having me. Thank you and good morning. Good morning. Ay, 2 minuto bago mag-kapito ng umaga, Philippine Standard Time. Na-miss ko bigla ang Boracay. Parang ayan na, malapit na tapos nangyari ito. Clearly, yung pagiging responsable din ng ating mga opisyal. Kaya ang sinasabi, tama eh, bakit sinasabing merong meeting doon or may conference or whatever na pagpupulog, bawal din naman yon, di ba ka, Orly? And siguro yung strict, a more strict implementation ng guidelines na kahit na mga ganito, i-consider natin na frontliners or yung mga frontliners, i-consider silang frontliners, mas magiging strict din lalo na pag ganitong mga isla ang kanilang pupuntahan. Samantala, ito ka, Orly, ihabol po natin, pinagbitiw o nagbitiw sa pwesto si Dr. Tony Liachon bilang Special Advisor ng National Task Force on COVID-19 Response. Kasama na po natin siya, Dr. Tony Liachon. Hi, Dr. Tony. Good morning. Hi, good morning. Good morning, Senator Orly, Cheryl. Magandang umaga sa inyo. Opo. Okay, ano ba nangyari? Kayo ba ay nagbitiw o pinagbitiw? Ano bang advisor kayo, hindi ba? Advisor kayo sa IATF. Sa National Task Force po na Chief Implementer kay Secretary Galvez po. Ano po nangyari? Sige nga po, kwentuhan nyo kami. Kahapon po, kinausap po ako at nagkataon kasi noong June 13, nag-post po ako sa akin Twitter at Facebook kasi 2 days before the IATF guidelines, dumami na naman po yung cases at saka dumami yung namamatay, 22 deaths. There's a part of me na hindi lang National Task Force. Ako ay isang ama, Filipino citizen, na nakikita ko yung data late, merong fresh at saka late. At 2 days before, ito ang highest ever na cases ng fresh at saka deaths. So, sabi ko, nawala na ng focus ang Department of Health do sa akin in terms of risk management, tungkol sa data management, tungkol sa prioridad at saka execution of the plans. So wala mo ng issue doon. Saturday, June 13, feast day ko yan, San Antonio de Padua. June 14, nag-press conference sila ng alauna at tinakil yung sinasabi ko. Usually, hindi sila nagpe-press conference yan tuwing alas 4 at Sunday pa yon. Tapos, June 15, alas 12 ng gabi, naglabas sila ng apology. DOH apologizes for mistakes or errors in daily reporting. So, res ipsa loquitur, sa sarili nilang bibig ng galing yon. Then after that, sinabihan ako na nag-post ako ng mga bagay na gayon. Tingin ko naman, constructive mechanism na feedback yon na sometimes yung mga teammates ka na you demand accountability, particularly when you're deciding on Monday yung mga guidelines. Kasi kung ang guidelines natin ay magdidepend sa lumang datos, katulad itong sa Cebu, ang nangyari dyan May 15 to 31 MECQ yan. Tapos niluwagan natin, ginawang GCQ yan June 1 to 15. Tiningnan namin ang datos nito, biglang naglakihan ang datos ngayon dito sa Cebu. At ngayong June 1 to 14, ang naging decision dito ay ECQ. So, ang laking bagay po nito na dapat linisin. At kahapon, natuwa po ako, sobrang tuwa. Si Ombudsman Samuel Martires, 13 seconds sa pagka-post ko ng Twitter at kaya naman ako nag-post, hindi para labanan. Kasi ayoko na magkaroon naman ng false representation na maraming tumatawag na ako'y NTF advisor at hindi naman. Sinabi ko lang, I'm no longer a advisor. Pagka-post ko noon, nagreklamo si Ombudsman Samuel Martires na kakasuhan po ang Department of Health for the delay in the reporting system that jeopardized sa hundreds of thousands of cases of healthcare workers at saka ng mga namatay. At isa ho dito yung akin po pinaglalaban na real-time and granular data.
Itong real-time and granular data, April 20 pa po sa Palas, nireklamo ko na po ito sa Presidente. You cannot make adequate and agile decision-making process ho dito, lalo na buhay ang pinag-uusapan, kung ang datos nyo ay luma. Walang pinag-iba yan. Kunyari, may nagpatingin sa yung pasyente at luma ang data mo. Paano nyo ho magagamot ng ayos yun kung yan ay mga 1 taon pa yung data mo? So dapat fresh yan para matama po ang magiging interventions po. Dr. Lecho, masabi ko lang, no? Alam niyo, meron din ako mga advisory capacity sa kasalukuyan sa gobyerno. I don't have any government position now. Pero being an advisor, I've always told myself, my job is to advise. And sometimes the advice is taken, sometimes it is not. And I'm not the person in authority, hindi naman ako otoridad. Kaya ako, I spoke my, and I refuse to comment outside my, basta merong diniscuss. Kasi hindi ako ang responsible, ano ang reaction mo sa ganung posisyon? Well, yun ho kasing mga sinasagot ko po, tungkol sa mga issues na medical. Hindi ho minsan ho sa guidelines. Kunyari, ang itatanong sa iyo coronavirus, or kaya the guidelines behind the stories behind the headlines. Kasi pag in-announce naman ho kasi sa Palas po, nilalatag sa yung ganyan But since you're in the National Task Force, ang tinatanong ho sa iyo ngayon ay yung mga stories, bakit ganito? Bakit less than 21 at above 60? Hindi naman ho napapaliwanag yun So yun ang mga pagkakataong tinatanong sa iyo, bakit less than 20 or more than 60? O kaya tatanungin, bakit itong edad na to? So tatanungin ka ng vulnerable. Yun ang sinasabi kong mga interview na inaalaw ko po na tanggapin. Kasi hindi naman masasagot nila po yun dahil minsan hindi sila available. Ang tao ay naghahangad po ng datos. Alam nyo naman, as we speak right now, pang-anim na po itong pagsasalita ko ngayon sa pagpapaliwanag. Wala naman ho silang speakers bureau para sagutin ho yung mga questions na ganito. At ang tao po uhaw sa information. Yun ho yung puntos ko dyan, Senador. Okay. Thank you very much, Dr. Lecho. Maraming salamat. Wala na tayong gaano oras, but we appreciate you giving us time for this particular issue. Maraming pong salamat. Good morning. Samantala, mga kapatid, ito po ay pasensya na po kami na overtime pero kompleto tayo, siksik. Abay, Huwebes pa lamang, may isang araw pa po tayong pagsasamahan ha. Huwag po kayong mawawala bukas. At ako po ay magbabalik mamaya sa Perfect Morning. Makakasama po natin si Dr. Alejandro Diaz. At pag-uusapan natin dahil on Sunday ay Father's Day na. So, bigyan natin ng halaga at tututukan po natin ang kalusugan ng ating mga tatay. Paano mapapanatiling malusog at matikas ang kalusugan ng ating haligi, ng ating mga tahanan. Especially ngayong panahon ng COVID-19. Mamaya po yan, 10:00 ng umaga sa Perfect Morning dito po sa Radio 5, 92.3 News FM. Hanggang bukas mga kapatid, ako po si Cheryl Cosim. Ito po si Orly Mercado nagsasabing, we are our brother's keeper. Ito ang Radyo 5 sa 1PH. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. Ganito ang umaga, di magpapalit sa iba, basta't ikaw. Ready ka na ba para sa isa na namang araw? Orly Mercado, Cheryl Cosim, Early, Already with Cheryl and Orly sa Radyo 5 at 1PH sa Signal Channel 1. Because you're helping everything. Drink